Pinoy Bus Driver TV. Cellphone yan, mabuti kong coin lang yan. Nag-bisa na ako na yan. Ha? Yung video ang cellphone ko dyan na palitan. Matibay. Hindi kong cellphone yung mga nangyasi, basta ganyan. Sisira. Pinalitan ko ng mga nangyang klase. Ilang bisa rin niya nahulog, hindi pa nabasag eh. Yung pa yung klase, basta ganyan. Diyan mo sa alam. Kaya mga slots, palit-palit na yung LCD. Wala, malakas na mong kumita. Bago, di pa lang. Hindi pala. Pinapakraw sa mga stop road. Tapos na kami magpahihirap kasi ako nag-ulit. Alas 7:42. Ano yan, babalik ulit kayo? Babalik kayo? Depende lang kung walang bus dyan bukas. Okay kami. Kung may bus pa, sa araw pa. Paano yung para Davao? Mayroon na nag-abang dyan. Meron na. Bus pa sa araw. Kaya Kanina po na dyan. baka Tayo nang naiinip na yun. Tayo nang hinintay. Hindi yung mainit. Bakit pa? Mamaya, painom mo pa yan. Habang naghintay, may sahod yun. Ang buwanan. Kuhan, visit. Hindi, ang sweldo buwanan. Oo, hindi na sa natural. Hindi pa kasi walang sahod, wala mainit talaga. Doon sila nag-aantay sa terminal. Ha? Nag-aantay sila sa terminal. Yan lang sa kuhan, sa Maniko. Pagkatawin ng sa Maniko. Gabi gaway. Gabi ito kayo. Kaya na, mahaba nung katareta eh. Malawak. Para sa katareta.
Iba din yung mga gulong. Oo. Malalim na ano. Matuloy sa bato. Bahala na. Naunahan pa tayo ito ah. Ay, kung makakadiretso sa San Juanito. Ha? Eh, maliit yun eh. Yan. Lokal yan. Oh, pero yung nasa likod, Hindi yun. Nasakay ng barko yun. May barko naman dyan eh. Patawin. Kaya bawal ka sa aero. Bawal ka sa aero. oh, Kasi file, doble. Kasi sasakay ka sa van, sa L3. oh, Kami pa rin magbayad. Tapos magbayad kami sa barko. 35. At ito 5. San Juanito na lang. Putol lang dyan. Oo, pagkakita mo. Masira. Diyan. Short pa. Pupunta mo lagi puno. Stop. Tuloy-tuloy pa rin pagawa dito. Stop. May kumakain pa ba dyan? May kumakain dyan? Wala na. Wala. Wala kumakain. Ano lang, ano Kainin ko ng ilaw. Wala naman kakainin. mahaba. Mahaba ito. Mahaba mo ano yan. Signal light naman nila eh. Parang solar lang.
Mas. Tapi juga sama.
Grabe. Ba? Right. Oh, bakit? Oh. Sino? Wala. Sige nga tayo na. Sino ba yan? Sino ba yan? Wala sino nga tayo na. So, ano na kami doy? Ano na? Oh. Parating pa lang kami, parating pa lang. Sino ba yan? Ha? Tatawag na lang ako, bro. Nandiyan pala. Sumasayo na yan. Ano nga? Ayos ka, Inday?
Ayop. Saya orang. So it's in. It's there. With
tayo ng basketball. Asa mo mo? Ako. Yun o. Tama. Siya lang. Go. Ay, wala pa. Sana makakaputay mo. Uy. Truck. Doon lang pala yung truck. Paano ko pagpunta dito? Makapunta pala yung truck na lang. Makasok lang pala dyan. Akala ko patuloy ko. Yan lang pala. Tambak. Isang bagsak na lang. Mababa lang kayo.
Dito na tayo. Araw ng sobra. 21 o'clock. Sa labas sila nakaparking. Ayan ang mga sa loob. Maraming bus dito nakaparada. Antay. Yan na yung sakyan ninyo na ano, nabali yun, no? Bad. Antay. Nabali, hindi atong marbo. Yan yung nabali. Ito nga, ito nga. Yun lang, dito na mga bus. Pabalik lang. Oo, ganun. Pagbalik ninyo, bandi ang sakyan ninyo. Pabalik Oo, din. panangaban. Uy, gamit filtrango. Oo, basta dito. Kasi kung anong sakyan, like iba, kung anong sa sakyan tong mga bus nila, o yung gamit nila sa atin, kami, ilaw daw. Dito, babakin pa tayo. Tapos pa tayo, di ba tayo? Wala may Di ba tayo tapos? Papasok pa tayo sa loob. Di ko part. sige, class. Ano yung bagong gagawin na doon? Yung entry dyan, umalis na. Tatamaan dyan, oh. Tatamaan dyan. Atas mo muna. Atras lang gamay. Atas mo muna, atras. Sige, pati. Oh, kain mo na kayo. Kaya mo na. Oh, ilaw na. Salamat na lahat.